lang ito. Ayan. Pang-babies. Pag-babies. No? Ilang naman ako. Wala kang madali. So, kayo mag-test ka na naman. So, nag-order po kami. Okay. So, wait lang. Nandito po yung mga menu po nila. Pwedeng tanggalin ko yung aking face mask. Nahirapan na sa akin. So, ito po. Nandito po mga icebound meals, mga bilang orders. So, sa kapila po, tingnan natin anong meron naman dito. Dudis citrus drinks. So, ayan po, may lemon, lemon mango, lemon calamansi, lemon cucumber, lemon lemonade, lemon orange, at saka snap meals. Ano? Sabi na tayo? Dito ako ngayon sa Dudis natin house. At since medyo na ako ng mga oras na, mag-alas 3 na pala. So, sakto. Meron na tayo. So, bago ba? Ano po yung mga pang-merienda na pwedeng i-order dito? Ano pa pwede yung service sa akin? Ito po sir, ang best seller namin. Carbonara with toasted bread. Ito po yung pwede kumisis. Snack lang kasi medyo mas long. So, ayun po guys. So, ang order ko po ay snack meals. So, siguro dito ako sa carbonara pa. So, dito, 99 pesos only. Diba? Tama pa. Ayan po. Ang gaganda din. Ano pong pangalan natin? Best po. Ayan, si Beth. At Ibay. Sila po nandito ngayon. So, ang order ko po, Ma'am Beth, is carbonara with toasted bread. Ikaw, Mr. Editor. Mr. Editor, kami order mo. Dalawa tayong kakain dito. Ayan po. So, ano pa? Itong Cloud House. Ano po? Crab house po. Yan po yung may bread. Sige. Sandwich. Sandwich. So, ito lang. Muna. Dalawa nito. Tapos dalawa ito. Crab house. Yung crab house po namin, good for the night. Ay. And for the night. Good for two? Okay. So, one crab house and Yes. two carbonara. Yes. Sir, masarap ang luto ninyo. Kung hindi, alam na. Hindi ako babalik dito. Okay. Siyempre, andyan si Sir Gilbert. Sir po, wait namin ang order. Sige ma'am. Ano ba yung magandang dish? Fresh Dito ako sa ito na lang ang cover sa akin. Anong size, sir? Ay, ito, yung 69 lang, dalawa. Ikaw, saan mo sama? Ganun din, akin. Sa lemon, kapang, may ako sa parang sa Cucumber. cucumber. Ayan ko, iba naman is-spin. Sige ma'am, so dalawang order rin naman. Sorry, sir. Babayaran ka? Hindi po. Sige, after, sige. Oo, nabusog na maraming order. So yun na lang isa. Yung chicken. Spaghetti. Hello. YouTube. Wow, yung ano, sobrang sarap. Spaghetti. Kahit tayo. Saka
Siyempre, my favorite chicken. Kahit tayo. Dirito tayo. Habang kumakain ako naman, siyempre. Wow! Sarap-sarap. Grabe. Ganit. So, ilan tayo. Wow, sarap oh. Sobrang sarap po. Dito lang po ito sa Today's Milky House. Ha? Kahit pa rin ako. Nabutan din nila. That's so good. Saan po nga? Ay, ma'am. Saan po guys? Sobrang sarap. Visit po kayo dito sa Today's Milky House. So, ito po si Ma'am Miss Bibay. No? See? No? So, kahit po guys, sa ulit kayo, balik po kayo dito. Pasyalan po kayo dito sa Today's Milky House. Bye-bye!